nila na parang chicken skin, especially sa may area natin, sa thigh area natin at malapit sa may sa may kuyukot. So kadalasan yan yung may mga chicken skin ba or chicken skin. Maganda to guys. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago kayo sa channel ko, my name is Miriams. Welcome at isa pang welcome sa aking munting tahanan. Long time after how many months guys, nakapag-film uli ako. Pero pagpasensyahan nyo na ako, mayroong mga panakanakang mga tumutunog at may mga nagpupukpukan dyan sa kapitbahay namin. Ako ba? Bakit na timingan pa? Anyway, for today's video guys, brand new video from me, from my side, and another skincare na naman tayo for today. At sana ay makatulong. Kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa channel ko, please subscribe to my channel. I-click nyo na yung subscribe button dyan. At i-click nyo na rin yung bell button para updated kayo sa mga susunod ko pang mga videos. For today's video guys is 1 Vaseline, 2 Vaseline, and another Vaseline. By the way guys, eto guys, i-click nyo na lang yung I button kung gusto nyo panoorin. Kung gusto nyo lang naman panoorin yung aking what's in my makeup kit dahil nandoon ito. Nire-refill ko lang yan siya from here, from kahit saan dito. So, anyway, eto, ang ating video for today is about Vaseline. Kung ano-ano yung mga gamit, uses ng Vaseline para sa atin. And this is also my personal experience of, sa paggamit ng Vaseline for how many years. How many years, guys? Kasi, especially, maganda tong Vaseline na to, especially during winter, dahil ngayon ay taglamig na. So, naisipan natin gumawa ng video regarding sa Vaseline. Kung mapapansin nyo, ayan, paubos na naman yung aming Vaseline. Pero meron pa akong isang Vaseline na nakastock. Ito is original. Ito. And ito is my cocoa butter. Ayan siya. Hindi ko alam kung matatapos ko tong video na to nang hindi tumutunog. Anyway, ito. Ang ating video for today is about Vaseline. Kung ano-ano yung mga gamit, uses ng Vaseline para sa atin. And this is also my personal experience of, sa paggamit ng Vaseline for how many years. How many years, guys? Kasi, especially, maganda tong Vaseline na to, especially during winter, dahil ngayon ay taglamig na. So, naisipan natin gumawa ng video regarding sa Vaseline. Kung mapapansin nyo, ayan, paubos na naman yung aming Vaseline. Pero meron pa akong isang dito, isa pang Vaseline na nakastock. Ito is original. Ito. And ito is my cocoa butter. Ayan siya. Cocoa butter. Naging maganda naman yung resulta. So, wag na natin tong patagalin. Number 1 muna tayo guys. Meron akong listahan dito. Maganda tong Vaseline to, especially during winter. Deep moisturizer siya, may tumutunog na naman. Pagpasensya nyo na guys yung mga tumutunog, kung may naririnig kayong tumutunog. At sana mag-enjoy na lang kayo dito sa aking likuran, sa aking bagong backdrop. Number 1 guys is, etong Vaseline na to, either eto or eto, is maganda siyang panggamit to sa siko. Kung, di ba madalas kapag, especially kapag winter or kahit hindi winter, parang dry yung dito ninyo, tapos parang medyo magaspang, siko, tapos yung tuhod ninyo, tapos especially yung mga kamay, yung mga daliri ninyo after ng, kung mahilig kayo magpa-manicure ng kuko, tapos nagda-dry yung mga niya dito, yung may ingrown ba tawag? Oo, yung sa may ingrown, nagda-dry. Ang ganda nitong pangtanggal ng dryness ng siko, ng tuhod. Especially dito sa kamay. Ayan. Ganyan siya, guys. Ganon din sa siko at saka sa tuhod. Ayun.
Number 2 tayo, guys. Next tayo is, medyo bibilisan ko na, guys, kasi medyo hindi maganda yung kapitbahay ko na naman, tumutunog na naman. Okay, number 2 is pampakapal siya ng eyelashes at saka ng eyebrow. So, ang ginagawa ko, sandali nga ako, honey. Ang ginagawa ko dati kasi yung mga transparent na mascara. Merong mga ganito yon. Tapos, ang ginagawa ko, dinidip ko lang yan ganyan. Kinukuhanan ko. Tapos, inilalagay ko or dito. Pag ganyan. Pero kung wala naman kayong ganito, kasi syempre hindi naman tayo lahat merong mga transparent na mascara. So, ang ginagawa ko, ginaganyan ko lang yan siya. Tapos, inilalagay kong ganon. Yan. Tapos, sa pilik mata, ganon naman nilalagay ko. Ayan. Kumapal at saka tumibay. So, ganyan siya. Next, ito, alam ko, marami nakaka-experience nito, especially during winter. Napansin niyo yung legs ninyo, guys? Para siyang nag-scaly or nagkakaliskis, guys. Especially sa may binti natin, na super dry, especially during winter. Tapos, naliligo ka ng... Kasi normally kapag nasa winter ka, naliligo ka is hot water or maligamgam na tubig. Madaling mag-dry yung skin natin. Especially sa legs. Especially sa legs natin. So, especially sa legs natin. Ito, guys, deep moisturizer siya. Yung parang pagkakaliskis ba yun? Pagkakaliskis or scaly na legs natin. Damihan mo lang, especially kung ilalagay mo to during evening bago ka matulog. Number 4 na tayo, guys. Number 4. Sinabi ko ba number 3 yung kanina? O anyway, yung next naman na uses ng Vaseline is ganun din sa mga lalaki. Pwede nyo rin itong isuggest sa kanila. Number 4 na gamit or uses ng Vaseline, itong Vaseline na ito, kung mapansin nyo, ayan na, is yung, pansin nyo dun sa may parang kuyukot area. Yan, yung may kuyukot area ninyo, tapos para siyang merong butlig-butlig, yung, o kaya yung dito, yan, sa may ganitong area natin. Tapos, minsan, di ba kapag yung sinasabi nila na parang chicken skin, especially sa may area natin, sa thigh area natin, at malapit sa may, sa may kuyukot. So, kadalasan yan, yung may mga chicken skin ba, or chicken skin, maganda to, guys, para doon. Especially, araw-araw mo siyang ilalagay, evening, before kang matulog, consistent, 1 week lang, matatanggal yung mga butlig-butlig niya, guys. Kasi, mapapalitan siya, magiging smooth na siya uli. Kasi nga, parang yun dry. So, yung mga chicken skin natin sa may ganituhan, at especially sa may kuyukot area, mawawala talaga yan siya. So, syempre, hindi ko na i-demo yan, kasi, bawal tayo dyan. Pero guys, ang ganda nito, especially doon sa area na may kuyukot area natin at saka dito sa may area na to. Gawin nyo siya every night bago kayo matulog. Nakahuli, guys, na uses or gamit ng Vaseline is yung ganda nito, guys, sa mga bitak-bitak na sakong or yung crack heel. Ang ganda niya, especially kung gagawin nyo siya every night, para kayo matulog, ang gagawin nyo lang is kukuha kayo ng mga marami nito, depende sa inyo. Tapos, ilalagay nyo lang doon sa area na affected kung saan, halimbawa, kung saan yung bitak-bitak na sakong ninyo or yung sa talampakan or saan sa may area ng paa ninyo. Mas maganda yung buong paa. Pero kung gusto niyo doon lang sa may area ng sa may area lang na mayroong crack. Depende yun sa inyo, guys. Ang gagawin nyo lang, ilalagay nyo siya. Tapos, lalagyan nyo siya ng medyas overnight. Makikita mo na agad yung result nun. After 3 days, makikita mo unti-unti na siyang kumikinis at 1 week lang matatanggal, pero depende pa rin sa severity noong kung talagang malalaki yung crack heel ninyo. So, ayun lang, guys, yung 5 uses at gamit ng Vaseline as my personal experience. Hindi lang personal experience, na-experience na to ng mga kamag-anak ko na sinadyasan ko. Hindi ko man siya personally na-experience, pero meron ako mga kaibigan at kamag-anak na pinag-try nito and so effective talaga sa kanila. So, ayun lang, guys, at sa 5 gamit or uses ng Vaseline. Sana ay nakatulong ako sa inyo. And
Don't forget to like and share my videos. And don't forget to subscribe to my channel. And I will see you guys on my next video. Bye!